Yeah, what's up mga bossing? Meron tayong Toyota Avanza. Ang issue niya ay naka-check engine at sinasabi ng ating kliyente ay nawawala din yung ating compressor at saka yung fan. Pero ang problema ngayon mga bossing ay naka-engage naman. So gumagana naman yung compressor, gumagana rin yung fan. Pero naka-check engine yung ating makina. So ini-scan natin mga bossing para malaman ang natin kung anong lalabas sa tawas mga boss. Ayan, shoutout sa ating mga customer yun, no? Okay mga bossing, so tingnan natin kung anong lalabas dito sa ating Toyota Avanza. Anong year model ba to? Ha? 2016 mga bossing yung ating Toyota Avanza. Ang problema lang nito, nakikita namin pag minsan ito. Itong pinakang nandito na magkakasama mga bossing eh. Nandito yung relay din ng compressor. Hindi ka mukha ng isa nating Avanza na nakaseparate yung ating mga relay. Isa kanya magkakasama. So tingnan natin kung ano lalabas na sa scanner. Hindi naman magsisinungaling yung scanner mo, ha? O yan. Tingnan natin yung mga bossing. Okay mga bossing, may isang nakita, no? May misfire yung ating isang cylinder. So tingnan natin kung mako-correct natin doon sa ano at kung ano matitira sa mga lalabas na sa ating scanner mga bossing. Mga bossing, ayun yung lumabas na problema ng ating ano. So meron din kasi na-detect na yun yung evap system. Ayan o. So tingnan natin kung dahilan din yun dun sa pagkawala ng ating aircon or ng fan mga bossing, no? Tingnan natin kung kasama siya dyan. Mga bossing, pinapalitan muna ng kliyente natin yung lumabas dun sa ating scanner, yung spark plug natin, no? So palit tayo ng 4 na peraso na, syempre mga bossing. Pero isa lang yung binabasa na parang pundi o misfire niya, no? Pero 4 na spark plug na syempre ang papalitan natin dito. Tsaka ito yung lumalabas mga bossing eh. Valve circuit, ano ba yan? evaporated valve emission control. Ayun. So yun yung mga lumalabas mga bossing. So correct muna natin yung spark plug natin. Tapos check natin kung ano pa yung ating pwedeng gawin para syempre mas maganda yung kagaya na sa sinasabi ng ating kliyente na nawawala yung ating aircon, no? Mga boss, andito na yung ating spark plug, no? So urig yung kinuha ng ating kliyente, no? Medyo mahal daw. Mahal talaga mga bossing pag original, no? Ayan, nasa 800 daw ang isa. Okay, so yan muna ipapalit natin dito sa ating Avanza. Mga bossing, okay na tong ating Toyota Avanza. Napalitan na natin ng spark plug. At yung ating nakita ng scanner, meron palang putol dito sa ating socket. So goods na yan. At wala na rin yung ating check engine mga bossing, no? Goods na siya. Okay, so wala na. Ang meron na lang sa kanya na iwan yung airbag. May problema talaga yung airbag niya mga bossing. Tapos paobserbahan natin yung kanyang pan at saka yung aircon kung mawawala pa, no? So na-erase na natin lahat yung nakita natin doon sa ating pagkaka-scan ng ating system mga bossing, no? Okay, yun lang mga bossing. Ito lang ginawa natin dito sa ating Toyota Avanza. Palit ng spark plug. Nagpasabay na rin pala mga bossing ng valve cover gasket yung ating kliyente. Okay, ayun lang mga bossing. Salamat. Thank you.